Oh, pugton dito mama. Sige. Okay. First clue. Everyday nga makikitam. Shopee! Haan, nung makitam ka, excited ka? Parcel! Haan, tao dito. Oh, tao. Tao dito nga, nung makikitam, excited ka, everyday, ken isot mang mangtid kay ka tragsak. Delivery rider! Yung no pa na yung. Mayor! Kuno nga pan, agsukat. Ito mo na nga aldaw, di tagom na tata. Pananan? Ha? Ano di tao mo nga aldaw, ba lang di tagom na? Nabartal ko! Papa, good morning. Nakaya mo nga pulutan to ng malam. Lutwang ka. Kahit mo ti adobo nga tukak, mino abal-abal, adapin na bati. Kaya tangang ka to peti arak mo damdaman. Ano dito? Bigat pala, ririin ko. Ada parcel mo nga sumagpad lang. Daing nun. Ulok to. Mama, siya timang siya dito sa akin. NANI?! Laos na nga ro din tayo, ikabig ko pa dati ni. Apaita ka lang. Di magas ka di ka rindir yan, nangangan? Nanganak jeruaren. Maya mampay. Nakamingor nga agi na. Mabibising ka men. Kisungor nga nanganak jeruar, tadyak kahit nga makita nga, mabisbisin kayo. Hello pare. Hello, Mare. Pasensya ka na, di na minsan nga aldaw, no, pinasagidan ka nga, napang ka nagparebad, idito nga si uutang ka pala kanyak. Kahit amok nga adutin ang basking ka. Awan kinyak di giant pare. Lepatin di giant pare. Agsingirak mga rod, Mare, kat masapol ko launay. Awan kinyak di giant pare. Lepatin di giant pare. Mama, Oh. dandanin ti anniversary tan. Inta mo,ag-check-in manin, akas la idi. Already short time lang, 3 hours. 3 hours? 3 minutes ka lang? Sayang. Grabe ka mo sigaw! Lukat naman to'y gate. Lukat naman Di ba kung naking ka nga hang kapaspaster ka, numabartag ka? Anak mo't anabartag. Nakainumak lang. Hang ka nabartag? Haan. Hang ka nabartag? Haan. Hello, Mare. Hello pare. Nakita kami dito post mo nga nagpareban ka. Ayun pare. Nanginamot Mare. 5,000 pare. Apo nagturid ka mo't nagparemad, Mare. Ako nga nasakit pare. Haan, nagturid ka nagpareban, sa mo i-post ti Facebook. Idinto nga si uutang ka kanyak. Anak ka ng Mama, nalami istipanawin eh. Inta man nagkadal, tagpapudot naman. Dalagang banuga nga naglablaba sa dagita ubing nga iwan ko. Kadkadil ti am. Wala nata istorya, ikang gano api nga hanga pagpagunya ni mami ni daddy. Sige na.